Hello, hello! Ito na po ang tutorial ng pagbo ng bangos. Punti na, tawag na forcep o kaya hemostat, straight. Lagay ko na lang po yung link kung saan po nabili. Ito ang bangos natin. Ano na to? Malinis na. Natanggal na rin yung malaking tinik. Ang una kong ginagawa ay inihiwaan ko ito dito sa may kabilang buntot. Nang hanggang balat lang ha. Huwag masyadong matigas o kaya madiin yung inyong pagtutusok ng kutsilyo. Para lang lumabas o lumitaw yung mga tinik niya. Madalas kasi pagka hindi mo to hini, hiniwaan, pangit yung kalalabasan kasi ka pag uh, inahinila mo na ng forceps to, sasama yung mga laman kasi nga nando siya sa may pinakandulo. Basta yung pagkahiwa manipis lang, basta mailabas niyo lang yung mga tinik. Ngayon mag na tayo magtanggal ng tinik. Ang una kong tinatanggal etong mga nasa unahan o nasa ibabaw. Pagpasensya niyo na po sa mga nagsasabi sa akin na maglabsa, kaya lang kasi pagka may gloves medyo mahirap makapa may na iiwan pa na tinik. Pagka ganyan nakakamay ka, mararamdaman mo kung may naiwan o hindi na isama na tinik. Saka lulutuin pa naman po itong bangus na ito ng dalawang beses. Isang pakukuluan, saka islalagay sa hornuhan. O pauusukan. Basta ang pagtatanggal ay dahan-dahan ha. wag naman yung parang hinila mo na lang. Basta pag hinila mo lagi nakaalala yung isang daliri mo yung hinlalaki. Ganon din ang gagawin mo sa kabila ha. Dahan-dahan mong tanggalin. Tingnan mo ha, ah, pagka hinihila ko, laging nakaalala yung mga daliri ko sa kabila. Para hindi ser talaga sumama yung mga laman. Ang kasunod kong tinatanggalan, itong gitna. Ayan o, oh, ipapakita ko sa inyo. Itong gitna na ito. Diyan, meron dyan tinik. Nakita nyo, sa may gitna ako nagumpisa pataas. Sa medyo paggitna ng bangos. Tapos, pataas ang hagod ng pagkuha ng tinik. Kasi dun lang yung may matitigas na tinik. Yung pagka dyan sa baba, hindi na yan matigas. Simutin mo hanggang dulo ha. Ayan, meron kasi dyan matitigas pa. Tandaan mo ha, nagumpisa tayo dito sa may gitna ng bangos, pataas. Ayan ha, ipapakita ko. Simula dyan, ganun din dyan sa kabila. Kung saan tayo kumuha sa kabila, ganun din tayo kukuha sa kabila. Eto, kukunin na natin yung dito magumpisa tayo sa may buntot. Ang ginagawa ko dyan, Uh, pagpasok ng forcep o nunchani, ilalak ko. Nakalak ha, nakalak yan. yan tapos, pagkatapos kong ilak, saka ko naman iiikot. Pero nakaalala yung hinlalaki ko para maiwan yung mga tinik o maiwan yung mga laman at ang tinik lang yung makukuha. Nakita mo? Katapat siya noong no, pinag-umpisahan natin ng, sa may gitna. Ayan natin tingnan mo. Katapat niya. Yan pababa. Tapos ayan so, tingnan nyo magkatapat yan ha isang pababa at isang pataas ngayon sa kabila naman tayo nandito naman meron din ditong mga tinik basta tandaan nyo pag pinasok yung forcep ilak tapos iikot I ilalak mo ha tapos iikot tapos nakaalala yung hilalaki para mai pag iniikot mo naiiwan yung laman ang nakukuha lang yung tinik kagaya nyan basta dire diretsyo yan hanggang dulo kung saan tayo kumuha ng mga tinik dito sa kaliwang part ng bangos, dun din tayo kukuha ng mga tinik sa kabilang side. Basta tandaan mo, pagpasok mo ng forcep, ilak mo tapos iikot sa hila. Kaya ganyan, no? wala tayong nakukuhang laman, puro tinik lang. Hanggang sa umabot tayo ng dulo, ganun lang paulit-ulit yung step. Kailangan pag iniikot natin, nakaalala yung hinlalaki para maiwan doon yung mga laman at hindi sumama sa tinik pag hila mo. Tingnan nyo, iniipit ko talaga yan ng hinlalaki ko para maiwan talaga lahat ng mga laman. Hanggang dulo din to ha. Ah, kasi hanggang dulo talaga may tinik. Basta laging tandaan, laging nakaalala yung hinlalaki sa kabila, ah, yung kaliwang kamay. Pagka natapos ka na, itap mo lang yan ng kamay mo, oh, ganyan pag natap mo ng ganyan, o ba diba, parang walang nangyari. And itinuturo ko kung sa tayo kumuha sa kabila, dun din, nandun din ang tinex sa kabila. Ayan, kung saan ako kumuha sa kaliwa, dun din sa kanan. Kaya lang iniikot ko talaga ang bangos. Ayan, mag-uumpisa ngayon tayo sa gitna ng, uh, ano, ng bangos. Hanggang gitna. O, ayan, kita nyo, pababa naman ako hanggang gitna. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong style, pero basta parehas lang yan ng kukuhaan ng tinik o, katapat nun hanggang kalahati tas kalahati sa kabila pababa naman ayan unti unti nyo makukuha dyan yung mga tinik pababa makikita nyo kung bakit ko hiniwa to kanina ayan ba diba, nakita nyo na yung mga tinik o, Pwede mo na yan hilahilahin, hindi ka na mahihirapan dyan, nang tanggalin maliliit na yan, kasi dikit na dikit talaga yan eh, oh. O, oh, makikita nyo, madali na lang siyang tanggalin. Ayan. Isara mo na. O, oh, di ba, pag konting hagod mo, parang walang nangyari dun sa bangos. O, oh, ganito naman. Dito naman sa dulo, ganun pa rin. Ilalagay yung porsep, ilalak, tapos papaikutin at dahan-dahan ihila. Nakaalala yung hinlalaki. Laging ganun lang po ang uh, ano nito, gagawin mo. Napaka-satisfying ano, pag natatanggal yung mga tinik tapos walang sumasama na laman. Hanggang dulo, ganun lang din ang gagawin mo. Alam nyo ba na ang singil ko sa pagde ng ganyan ay 10 pesos? Depende pa po yun sa laki ha. Kaya kung may order dito na uh, 10 bangos, 100 din yun. O di ba, kasi sa lang na oras meron ka ng pa, uh, 100. Paano pa pag mga 50 pieces ang gagawin mo, diba? e di ba? Eh may 500 ka a day sa, na magagawa mo siya sa kalahating araw. Depende nga lang po ito sa bilis mo. Yun lang po for today's video.